Yan, magandang gabi guys. Kumusta po ang ating signal? So, wala kasi yung madalang charger. Nandito kami sa nag-connect kami ng wifi na malakas. Yan, salamat po sa nagpatuloy sa amin dito at nagpagamit ng wifi. Maraming salamat po. Hello po Mama Reggie Bunel, magandang gabi po sa iyo. Isang mapagpalang gabi sa lahat. Ay, naglapak ako namin. Eh, di pa pala ng jacket. Ano, di ka maka-jacket, ano? Isang cellphone lang yung ko. Ay hindi, try ko yung yung laptop. Dala natin yung laptop natin. O, sige. Kasi talaga. I-close ko naman na ini, pwede. sige lang. Yan, magandang gabi po sa ating 10 viewers in the house. Gagamit naman eh. Madali lang, Mark. Sige. Pasa lang akong file. At yan, lipat po tayo dito. Hintayin po natin yung mga kaurago natin dyan. Yan, hello po sa inyo, sa ating 5 viewers. Magandang gabi po. Kumusta po? So dito ay malamig na ang gabi. Napakalamig na ng gabi dito sa amin. So yan guys. Kasi lamig ng relasyon nyo. Ubos na yung kape ko guys oh. Si Oragon Honey kasi hindi po yan nagkakape. Pare sila ni Mrs. Oragon. Ano lang sila? Ano yung gatas? Gatas, si Miss Oragon, nagkakape yan. Ano nagkakape si Ate Karen? Ikaw, gatas lang? Gatas lang. Kahit anong gatas. Kahit anong gatas? Kahit May gatas ka ba? gagatasan mo ako? Wala ka makukuha. Shout out sa 5 viewers. Hello, ayan guys. Lipat po tayo dito kay Dear Habi. Ayan, magbabasa po tayo ng comment pad. Madali lang po at binubuksan ko yung isa nating device para po hindi tayo maabala. So ayan guys, I-connect mo na lang. magandang gabi po sa inyong lahat. Sana po ay kumain na kayo ng inyong dinner. Kami po ay tapos na mag-dinner. Ang ulam ko kanina ay ukoy. Open kayo na yung mat. Lipat akong file. Ukoy na tuwoy. Yan. Sarap nun. Sarap ng ukoy na tuwoy guys. Yan. Kasama natin ngayon si DJ TV Official, si Oragon Honey, si Mrs. Oragon at si Nelson. Yan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan na. So ito na daw, sabi ni Ma'am Reggie. Hindi talaga nakalimot. Dance na lamok. Oh, saan? Nangako ka kanina eh. Oo. Sige. Ang problema, ang hinihintay po namin yung lamok kasi hindi pa po kami nakakita ng lamok. Pag dumating na yung mga lamok, magsisimula na kami gumawa ng MTV. So, yan. Mamaya abangan nyo guys. Maglalamo kami. Kukumpos din ako ng kanta. Ano? Maray na banggi sa Kiti-kiti. Kiti-kiti. Maray na banggi po sa Indo. Gabo, sabi ni Maricel Dilara. Hello po Ma'am Maricel. Magandang gabi po. Simple Cat. Yan. Magandang gabi. Sana ay namanggi ka na. Good evening sa inyo. Sabi ni Cherin. Sayang. Yun na po. Evening sa inyo. Sabi ni Mama Tupoy. Cherin. Tama? Cherin Cherin Tupi. So yan, sayang at nag-disconnect yung ating kanina. Shout out kay Virgilin Cares. Sana ay mabisita niya din yung ating bahay. So yan. Yan. Salamat Kasi- Virgilin Cares. Sabi ni Ma'am Reggie Bunyel. Si Virgilin Cares, nag-comment siya sa live ni Oragon Honey. So hindi natin inabot ng pagbasa no. Naputol kasi ako guys. Naputol. Madami yung sana. So naputol yung connection ko. So yan. Nandito po tayo sa I-comment naman po namin doon sa
comment section doon sa live namin. So yan, magandang gabi po sa inyo. Sabi ni Ma'am Reggie Bunel, si Virgilin Cares, nag-comment siya sa live ni Uragon Honey. Wow, so yan, shout out po kay Virgilin Cares. Salamat. Sana ay makatagpo po namin siya, mga ng Team Uragon, si Virgilin Kaya Cares. makita ko lang sila, makita ko lang si Virgilin Cares. Kahit di ako makipag-collab. Nahawakan ko lang ang kamay ni Virgilin Cares. Nakapanood Pwede pa na lang. ni Virgilin, no? Oo. Nakapanood lang natin yung yung latest video niya, yung doon sa kakatapos mga, lang namin. Pwede na siya guys gumawa ng Virgilin soap. yung yung mga magkakapatid na Virgilin soap. papayat. Yun. Kakapanood lang po namin yun. Yung kinilo nila yung ano. Okay na sa no? Or, Ay, yung pa transfer lang ako. sige na, sige. Sana naman. Nag-running pa ako. Yan. Kung gumawa kayo si Uragon na nilang produkto. Ayan, good evening Sir JR, Sir Oragon at Sir DJ. Hello po Sir Albert. Hello po. Magandang gabi po sa iyo Sir Albert. So sana makatagpo talaga namin si Virgilin. Gawin po natin ang paraan para siya ay makatagpo, makadaupang palad. Para naman po ay kahit paano. Ayun si Virgilin, no? Saan? Huli ko yan. Kahit paano po ay yan, makilala natin siya ng personal kasi po isa po sa mga iniidolo din natin sa pagtulong si Virgilin po. So yan. Dahil sa programa niya, maraming na-inspired na mga vlogger. Isa na ako doon. Oo, isa din ako doon, si DJ. Isa na ako na inspired talaga. Kasi hindi ganoon talaga kadali. Sa totoo lang, magpalaki ng tapos magpalaki ng isang YouTube channel at the same time yung effort mo para makatulong sa kapwa. So, yan. Kaya saludo kami kay Virgilin Cares, kay si Anthony, di ba? Anthony yung pangalan. Kasi nabasa ko doon sa niya. Si Virgilin Cares. Isa sa mga yan, taong marami nang natulungan dito sa ating lugar. Kasi po si Virgilin ay natin yan, mga Uragon din yan. Bicolan. Bicolan din po yan. Kaya lang, Bicolana na. Kaya baka Daragang Magayon yan, si Daragang Magayon. Yan. Si Virgilin po ay Daragang Magayon. So yan, hello po sa ating 8 viewers. Sabi ko kanina, ano kaya kung, di ba, sabi ko, pwede na si Hindi ka Virgilin nakikita. Cares. Sabi ko kanina, Yan. pwede na si Virgilin Cares, gumawa ng produkto kasi makinis daw yung kutis, Virgilin soap. Sabi ko, kung si Uragon na rin, mag-introduce din ng produkto niya. Suggest Uragon nyo soap. kung anong pwedeng maging ni Uragon. Marami bibili ba? May bibili kaya Uragon na soap? O Uragon soap? hindi ko muna kung sakali hindi ko muna ibebenta, susubukan ko muna sa akin. Subukan mo muna. Subukan mo na Pag sa'yo. tumanap sa akin. Maganda talaga. Saka may bebenta. Ayan. So yan. Sana tayo. Good evening Sir JR, Sir Ragon at si Sir DJ. Shout out Sir Apilado. Sir JR, Saro pa daw kape. Grabe. Baka din nakita kan mga turog. Kaya nga ni, kami makakapilo ko. So kinokontrolan ko na din guys yung pagkakape ko kasi po yan, si Uragon nga, ano mo? Bakit hindi ka nagkakape? Si Trap lang. Yan. So iniiwasan ko na din po yun, masobra ng kape kasi po ayon sa pagsasaliksik, yan. Ang too much coffee. Na ano ang kanin ni Kuya Kim ah. So lahat ng bagay Nahawakan talagang mo, Kuya Kim. nasobra ay nakakasama sa katawan. Tama. So kung kayo po ay agree dyan, mag-comment po kayo, di ba? Lahat ng anumang sobra na nilalagay natin sa katawan, kahit sa buhay natin, anumang sobra talaga ay nakakasama din. Tama. Hindi naman lahat ng sobra na natin ay nakabuti. So tulad ng mga ini-intake natin sa ating katawan, kasi po ako po ay hindi naman sa napaka-health conscious ko. Yung tama lang. So dati talaga nung lalo na yung buhay pa yung lolo ko sa ang lolo ko po kasi yun yung talaga sa akin na sa pagkakape. Ang lolo ko dati siyang taga San Jose siya, taga San Jose. Magkape yun every 2 hours. Grabe naman. Oo, kaya yung naging sakit niya, diabetes, yun yung naging ugat, naging sanhi ng pagkakaroon niya ng diabetes. At isa din sa mga abangan nyo, pwedeng may kinakausap akong guys, pwedeng maging speaker.
sa ating channel at i-discuss natin ang sakit na diabetes, guys. Kasi isa 'yun sa mga nagiging problema ng ating mga pangangatawan sa panahon ngayon. Kasi Maganda bakit? topic yan. Maganda topic. Lahat ng kinakain natin ngayon, ano na, talagang nakakasira na sa katawan. Oo. Kasi daming Na yung ano, yung nabibili, talagang 'yun. So yung lolo ko talaga nagka-diabetes siya dahil sa pagkakape niya. Hindi naman sa ano, sa pagkain talaga ng ano. Doon kasi yung kape niya, matamis, yung asukal. Imagine mo, kada kape isang kutsarang asukal. Ikaw nakakano siya, mababa ng 6 hanggang 8 tasa sa maghapon. So yun. Coffeeholic na. Yan, yun. Nakaka-addict kasi talaga ang kape. Pero maganda yung kape kasi ayon naman sa mga matatanda sa ibang ano, dun sa napanood ko sa National Geographic or sa mga ano, yung kape daw anti-aging. Anti-aging talaga yung kape. Meron siyang lang yung magkakape na. para ano, bumata ka. Pero may ano din, may yun nga pag nasubrahan ka naman, meron naman siyang masamang ano sa atin, epekto. Yan, basahin naman natin to. Itanong ko lang yung, Kasi- yung dito sa Bicol, yung diabetes ba sa diabetes lang talaga o pati sa kamay? Yung diabetes. Reading ano, sa bitis. Bitis. Jakamot. Jakamot. Yan guys, Jakamot. baka may naririnig may nakikinig sa atin o nanonood na doktor, baka tayo jakamot. May mga sarili nga kayong medical term ah. So tanungin natin si Doc Willie Ong. So yan. So basahin natin tong ano. Hello, good evening. Sabi ni Lalena Priet Official, magandang gabi po. Shout out DJ TV, sabi ni Cherina Tupue. Yan, magandang gabi po, hello po. Gab, shout out. Musta? Sabi ni Kat. Shout out sa inyong tatlo. Ano ito, naglukso na. May jacket na ko pa. Ede. Tayo jacket siya no. Tayo jacket si Di ba pala ako nakapin? shout out sa iyo, Mama Cherin Tupue. Maray na banggi po Manoy JR at Manoy Roy. Mauran pa po ba dyan sa Bicol? Yan, ngayon lang po talaga tumila o kumalma yung habagat kasi po nung nakarang araw kung sa Bicol durdalaga ng uran. Kung sa Tagalog patakbo-takbo ang ulan. Yung ano, uulan ng malakas. Pabugso-bugso ba? Yeah, pabugso-bugso. Titila, uulan, titila kasi habagat po talaga. Nagbaba ka na, DJ? Ito pinakababa. Wala pa, hindi pa dito nag-appear. Hindi pa. Wala pa. Hintayin natin. Yan, sabi naman po ni Ma'am Lalaine Priet Official, shout out Team Uragon, pwede pahingin ng kape. Pwede po. Sir Albert Apilado, sabi niya, okay na, thumbs up na ako at nakat-subs sa inyong tatlo, mga sir. Salamat po, Sir Salamat Albert. po. At sana po ay, yun nga po, nagpapasalamat din po ako. I-take ko na po yung opportunity. Kasi po, doon po sa bahay, hindi po ako makapag-live. At gustong gusto ko na mag-live talaga at ipasalamatan yung ating mga supporters kasi po naka-step na tayo sa unang hagdan na sa pagkakaroon ng first 1K subscriber sa ating bahay, sa ating YouTube channel. At nagpapasalamat po ako sa mga sumuporta, lalong-lalo na kay DJ TV Official at kay Uragon Honey, ating ka-team, Team Uragon. At yan, na-reach na po natin yung unang hagdan o yung unang step para po tayo maging official na YouTuber. At yun na pong sunod, ito na po yung watch hours. So sana po ay matulungan nyo po ang aking munting bahay para po ma-achieve yung 4,000 watch hours. Ibig sabihin po noon, 4,000 oras po ang aking pong hinihit o tinatarget ngayong sa panahon pong ito para po maging officially tayo Monetize. YouTuber po, monetize
makapag-apply na po tayo bilang isang monetized channel. So yun po, maraming salamat po sa inyong suporta. Supportan Ayan, po patuloy po namin, guys. natin suportahan si JR Habi. And siyempre, DGTV Official. Yan guys, Buti kasi na hindi ko po, nasundot yung mata mo. Muntik, kaya may lagat ko. imagine nyo guys kung kaming dalawang DJ ay magkakaroon na din ng kumbaga mamonetize na po yung channel namin. So paabot na po kami ng kumbaga karagdagang tulong bukod sa ating mga sponsor, makakapagbigay na din po tayo ng ating tulong sa ating mga kapwa dito sa kapwa Bicolano dito sa ating lugar. Kasi po talagang yun yung goal namin, objective naming tatlo, talagang makapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan dito sa ating lugar. So ngayon pa lang po pinapasalamatan na natin in advance ang lahat ng viewers at subscribers ni JR Habi at maging subscriber ni Oragon Hanay. Patuloy po natin supportan si JR Habi na ma-reach ang 4,000 subscribers. I mean 4,000 watch hours para maging isang talagang official monetized channel na talaga po siya. Ayan, salamat Sir Albert po dahil po kayo ay sumusuporta. Salamat po sa inyo. Yeah. Sabi po ni DJTV, mega love shout out din po Cherin Tupoe at sa lahat ng viewers. Hi Simply Cat, good evening. Okay lang, busy lang, sabi ni Gab. Yan po. Hello po, magandang gabi. Watching from Oman. Yan, hello po sa mga taga Oman. Ingat po kayong lahat, sabi ni Ma'am Rose. Ashley Ruby. Sir Habi, sunod try mo, igisa ang tuwoy. Pakialam yan. Yan, pwede talagang igisa ang tuwoy talaga, Oragon, di ba? Si Oragon talagang kumbaga sa para guma man ini. Yan, alam Dahil ni, ako tataw magguma. hindi ka Mga marunong. pa lang, mga pa. Sa Tagalog. Mga pa, pwede. Mga pa. Pwede pong igisa yung tuwoy. Sige, sa sunod talaga magano tayo. Kasi yung buko, Ginataan pwede ba yun sa ginataan? Pangbangot lang no, sa ginataan. pwede din sa gata. Pero hindi, Hindi, ang pinakain hindi talaga gano- niyan, sinabawan. sinabawan yung tinulay pinagano. style niya. Tapos pwede naman gisa kasi ang kakalabasan ng gisa, adobo. Adobado sa oyster sauce o sa toyo yung ating tuwoy. So yung kasi yung guys yung yung mga hindi po na yung bagong pa lang diyan, pasok. Yun po yung latest vlog ko. Kasi nga po ay dahil sa ulan, hindi po natin napupuntahan yung mga schedule natin na puntahan. Kasi po syempre yung priority din po natin yung health natin kasi po alam naman po natin ngayon na uso yung trangkaso, sipon ubo. So pag pagalitan ako ng aking mama, Labing white. pag ako Dragon White. Labing white. Labi akala ko Dragon White. mapagalitan tayo ni mama pag tayo nagpaulan. Oo nga. Strict pa naman ang parents natin. Strict pa naman yung parents ko. Yan. So yan guys, huwag kayo magpaulan kasi talagang mahirap ngayon. Pakilala mo naman si Boy Tapang sa channel mo. Si Yan. si Oo, Nelson. si Nelson. Yan, Pakilala mo si naman, Nelson, Nelson. si Miss Oragon. Yan. Yan, Si Nelson. nagkakape sila, nagkakape. Dito ka. Pakilala ka Halika, naman. tumabi dito. Yan, magsisimula na rin yan mag-YouTube. Oo. Yan, batiin mo yung mga viewers ni JR Habi. Yan. Thank you sa sumusuporta sa anong channel lang? JR Habi. JR Habi. Yan. Salamat po sa mga sumusuporta kay JR Habi at buong team Oragon. Yan. Salamat po. Yan po si Nelson. At saka kay Sir DG TV TV Official yan. Anong pangalan ng YouTube channel mo? Bicolanos Vlog yan. Bicolanos Vlog. So yan, Yan. Bicolanos Vlog po. paunti-unti po ay pinapanday niya na yung kanyang munting bahay. So sana si Nelson ay din maging isang Oragon team, officially Oragon team. Yan dito sa Good luck Nelson. Yep. So Shoutout mo. shoutout mo na. Yung mo, yun? Bicol. I-chat mo yung yung pangalan ng mo. Shoutout mo. Shoutout mo, kachat mo. Hindi ka na-connect? Ano yung pangalan? Anong pangalan? Nelson, Bicolanos Vlog yan. Bicolanos Vlog. Ito I-search mo na lang yung niya. Yung malalaki Kasi, yan. may- Para Bicolanos. Hindi. C, hindi K.
Bicol kasi. Bicolano. I see. Ganyan. Yan oh. Ilan na yung Ayan. subscriber mo? Okay na. Okay. Hindi. Dalawa pa lang tao nag-subscribe niya. Ilan ang video mo doon? Ah, Ilan ang video mo? 6 na yun. Anim na din. So may ano na video ka. Tapos, Yan guys, sinend ko yung Yan. yung pangalan ng bahay ni Nelson. Yan. Bicolano Pa-support Vlog. po. Thank you. duman na. Yan. Grabe kayo sa bata. Sabi ni Kat, shout out Sir Albert Apilado. So yan, hello daw po. Ikaw makikita. Sabi nila Lane Pret Official, dito afternoon, sarap niya na tuwoy. Hello po, Ma'am Lalaine. Good evening, Ma'am Kat. Sabi ni Albert, Sir Albert. Ano po ang tuwoy? Sabi ni Ma'am Rose Ashley Ruby. So ito po yung na clams na nakukuha po sa Clams. kanipaan o sa taniman ng nipa. So, Ilalim po yan sa putik. Yan, nasa putik. Kaya pag nagdaanan ko po niya, meron lang itak. So, ano ba yung madalas mong ginagamit yan? Wala, kamay lang. Kasi hindi naman ako nagpunta doon. Sanay na sanay talaga. Kasi meron kasi din doon sa matitigas na part ng So doon ka na maghanap sa malambot kasi pag kasi madamo doon sa medyo madamo, baka may ahas. Kasi yun nga may nag-comment, siguro yun, sana walang ahas daw tapos buaya doon sa Meron talagang ahas doon. Maraming ahas doon kaya lang hindi ka pupunta doon sa madamo. Hindi ka na papasok doon sa madamong part kasi talaga nakakatakot baka kung irago o python ang makasalubong mo. Yun lang. Wala pa naman atang python dito sa atin. Tapos mas malaki pa sa'yo. Ano? Yung irago, python yan. Oo. Yung irago na tinatawag natin na ahas, kumakain ng manok. Pag yun ang natimingan mo mga gahita, kaya ng Sa tubig din yan, sa tubig? Oo, Ganun. kaya ng lumulok yan ng isang batang pag natimingan mo yan. So, Ma'am Rose, Ashley Ruby, yung tuwoy po, yun po yung nakuha sa putik sa may brackish water, kinakapat po sa putikan. So, yan po yung latest ko pong upload. So, yan. Pwede nyo pong mapanood sa latest ko pong upload. So, yan. Tuwoy or clams. So, yan, sabi ni Gab. God bless, dear hubby, at sa lahat ng buong team ninyo. Sabi ni Shen TV. Magandang gabi po sa inyo. Urago na charcoal soap. Yan ang suggestion. Wow. Grabe ka man Pakonek sa mo. Maganda yung Uragon charcoal soap. Hmm? Kasi nga sa toothpaste, merong charcoal. Hindi. Yung ibig niya kayong sabihin, May pinag kay si Kuya. kinukumpara niya naman yung kulay ko sa charcoal. Kaya nga, yun ang gusto ko sabihin din. Hindi ka na nakataday Ayun sa extension. ang Hindi ka na sa talaga extension yun. connect. Dadan-dadan lang tayo guys. Magkutsaba pala itong dalawa na ito eh. May mga tulog na dito. Charcoal soap daw yung bagay na produkto ni ni Uragon. Sabi ni Gab. Inadalang ko po mga vlog ni Manay Virgilin Cares, Daragang Magayon. Napakabuot ni Manay Virgilin. Arugman po sa Indong Tulo, mabubuot. Mabuot talaga ang mga Bicolano at Bicolana, sabi ni Analisa Kabutahe. Kaya ba andyan si Mama Annalisa? Ano din po ako niyan, subscriber din po ako ni Mami Virgilin at inaabangan ko din po yung mga vlogs niya kasi po bilang isang nagsisimulang YouTuber, yan po, isa din po yung sa mga inspirasyon natin at natatouch tayo at nakakakuha tayo ng mga magagandang idea din sa mga kapwa natin vlogger. So yan. Minsan nako tumira dyan sa Bicol, Barangay Patag, Bayan ng Libmanan. Sabi ni Ma'am Jasmine Laurente. Hello po, Ma'am Shout out Jasmine. po Ma'am Jasmine Laurente. Punta muna ako sa live ni Ma'am Kat, mga sirs. Sabi ni Sir Albert Apilado. Yan po. Ka-live din pala ngayon si Kat. Premiere pala yung premiere. Premiere. Ka-premiere si Kat. So yan, pwede mong ibaba yung link Kat para masupport ka ng ating mga viewers ngayon na nanonood. Ay, naagihan ko manggaray sa link. Sa watas. Yan. Nadaanan yung link guys.
So yan po nakapin yung link ni DJ TV Official. Thank you po. At yan po, ginagawa po natin talaga ng paraan para po yung mga tulad po namin mga small YouTuber po ay magkaroon ng bahay na kumbaga stable Mm. para yan mas lalo po tayo makatulong sa mga kababayan natin. Yan, may Siguro premiere po si Siguro Simplicat. pag mga ano na yung mga channel natin talagang ano na dami natin matutulungan dito sa Bicol. Talagang kasi yung mga kung lalaki na yung ating mga Channel. subscriber, Mm. mas marami na yung maaabot ng ating mga video, mas marami na yung tutulong. So, yan. Sabi ni Ma'am Jasmine na Laurente, adik na adik din ako sa kape. At one day, Two times 2 times a day sumasakit ang ulo ko pag di ako nakainom ng kape sa buong maghapon. Grabe, Sabi niya. Twice a day. Malakas talaga, no? Yung kape pong ano, yung kaping may creamer, yun po yun talaga kung kayo po ay health conscious, nakakapagpataba, mataas po yung calories po noon. Pero pag yung pure na itim na kape, pag pure, so sabi, okay lang yun. Pero pag nasobrahan din, pangit din. Pero mas okay daw yung ano, walang creamer. Pero yung caffeine naman talaga, Oh, yun, yun. dun ka Huwag ka lang maano sa magpasobra talaga. Ay, nakita. Yan, sigag. Twice a day nasa na daw ako makape pero dahil man ako naglalaga sukar minsan na cheating talaga dahil iwasan na daday mag ano ni kopi ko man ako nagko-kopi ko man ako so yan siguro kung ano lang moderate lang talaga so wala naman masama Sabi ni Gab, twice a day daw siya, twice a day na sana ako daw makape. So ibig sabihin, ilang kape yung naubos mo sa maghapon. Twice a day na sanada. So ibig sabihin, pwedeng nakakatulo siya, nakakapat, nakakalima. o ako ano Ika nakape ka man? Ay, nakape ka man sa maghapon? umaga tapos tanghali hanggang 3 tapos merinda. Ako madalas dalawa lang. Ha? 3 ako. Umaga hapon. Ayan. Umaga hapon. Mga alas 3 yan. Yan madalas ako magkape alas 3. So, Ginagawa ko na lang Grabe ko ano. sa kape, no? Ba't napuputi niya tapos ako hindi na nagkakape na yung kulay ko? pero yung huli natin pag live dito, nung naalala nyo, di ba may kape tayo, nagkape tayo, tapos nagkape rin ako. Yung, Ano yung live? Nag-live ka? Hindi. hindi, yung nag-ano pala tayo, nag-edit yata. Nag-edit tayo ng Nag-edit, video. nung nag-edit kami, dito, nagkape siya. Nagkape rin ako, nakadalawa akong kape sa gabing yun, pero talagang, Nakatulog ka ba? hindi, nakatulog ako noon 5:30 na ng umaga eh. Kaya malakas talaga yung caffeine, iwas tayo sa sobrang caffeine. Dapat isa pa. Para Tinatlog. diretso na hanggang ano, kinabukasan. Pero pangit din naman kasi masyado nang magaan sa Hindi. pakiramdam pa. Lahat naman ng suka talaga masama. Tama. Yung tama lang. Nakakasira Ano din talaga kung yung dahil yung makapiright lamok. Yung plate Matesting mo mata na. Makapiright ano eh. Dahil man makaano sa, dahil man makapit ko. Paano pwede ka? Dati may video. Oo, Yan. bagay na bagay sa raga na eh. Alam mo. Dapat pinapakita mo yung legs mo. Ayaw ko. Nalahan kasi yung ano ko. Yung player. So mag-practice na kami guys. Magkukoryo na lang po ako sa kanila guys. Ayo. Hanapin ko lang yung ano, tutorial. Abangan nyo, magsasayaw na kami ng lamok.
sikat na sikat yung lamok na gano'n. Paano ba sayawin yan lamok niya? Lamok. Lagi lang. Practice. Dito tayo. Ayaw ko tumayo. Dito tayo. Tama na to. Dito tayo. Hindi, ipakita mo. Dito ka tayo. Ako ka. practice. Practice na kami. Sige, sige. Yung guys, papractice na daw po sila. Ay, Dito ka, papakita ka namin. Dito ka DJ, lahat tayo. para si ano na lang, sab na lang sa akin si Boy Tapa. Set up namin guys, wait lang. Hindi kita mahiling. Ulit. Hindi kaya niyan. Hindi ko mahiling. DJ nandiyan din. Tatlo kayo dyan eh. Black up. Wala guys, talagang hindi ko talaga tanalin yan eh. Mabuti itong dalawa. Tatlong Ikaw mo talaga sila. May padaya ka, dapat sasali ka dyan. Ayun na nga. Saka hindi na kaya ng station. Pagbilan na natin sila. Hindi mo kita. Lakihan natin yung ano. Itong ano. Para makita niyo. Test mo rin po sa akin mo kayo sumayaw. Ganito pa yan. Request ka mo. Ganito pa yung lamok eh. Ito gusto mo ah. Tatlong baby. Ayan, tuwa ng mga subscribers natin. Ano sabi nila? Ay, Sana malambot yung... Sana malambot yung ano. Katawan. sakit. Sakit sa panga, kakatawa. Watching from Marikina City. Hoy, lamok o ulan ulit. Ayan. Sabi nila ano, Norberto Nono, Peresa Elizabeth at si Reggie Boniel. Ma'am Reggie Boniel, ayan. Wala naman ganyan. Ayan, nandito si Kalubot. Tingnan nyo po YouTube channel ko kung gusto nyo po tumawa. Ayan. Sige, sayaw. Makita na kita pag-asa, no? Hindi ka nahiling din. Ha? Hindi ka nakakita. Hindi para sa kanino po. Makakabit ka naman. Dinig ka. Kita-kita no, no? Tulong ko wala kasi napantihan. Para siyang tanong na, no? Nasakot mo kami. Hey guys! Ay, Bigyan na natin yung mga timang ano. Basa na tayo ng comments. Mataya si DJ hindi sumali. Hindi, ano talaga, wala eh. Pares kaliwa pa ako. Pares kaliwa. Oo, nahirapan tayo dyan. Pasubok kita doon, ah. At least hindi tayo no. Sunod dumaan naman sa channel ko, ha? Magagrabe ka dito sa channel mo. Gagawin namin yan dun ano guys, kung matatandaan nyo, nag-live kami dun sa Boulevard. Tandaan nyo yon, dun sa tabi ng dagat. Pwede natin yung gawin doon. Oo, sa Boulevard. Ulitin natin yung pag-live natin sa tabing dagat. Doon tayo maglamok. Doon sa... Nagkape Sa tayo. Boulevard? Oo, nagkape tayo doon. Tapos magkape ulit tayo. Abangan nyo yun guys. Kaya lang, pag maganda na yung panahon kasi Madalas umulan dito guys eh. madalas na yung ulan. Siguro next week, pag maganda yung panahon. Mm-mm. Yan, ginagawa ko. Wait lang ha. Hihinga muna kami. May init. Hihinga muna kami guys. Napagod ako sa kakatao, eh. Ayan. Buksan natin tong ating... Masakit pag ano? Masakit pag dito ito mag-baby.
Mabuti itong dalawa, talagang malambot ang katawan eh. Sa ano, malambot yung dalawa. Ano? Panoorin mo may sarili mo dito. Patingin. Para kang monggo. Grabe. Inuuna mo kasi yung tawa bago sumayo eh. Inuna yung tawa. Ayan, basahin natin yung mga comment ng ating mga... Alam mo naman ako, madali lang akong tumawa. Simple ano ba? Gan mo dyan sa ano. Alam mo na siya. Ayan, ang dami na nating ano. Chats. Sabi ni Ma'am Reggie Bunel, Sir JR, malapit ba kayo sa Erosin? Saan yan? Sorsogon. Malayo po. Mga 5 hours po ang Sorsogon galing dito, ma'am. 5 hours driving. Hello po, Sir DJ TV, sabi ng Reggie Bunel. Hello po, Ma'am Reggie. Ano rin ka, Sir, maluto otro ng buko, sabi ni Gab. Malapit na po. Pag nalugaran po natin maghanap. Napakahirap kasi maghanap. Tamsak dikit, Kalimbang Dan friend, sabi ni Canada Grace. Salamat po, Canada Grace. Please support po yung nakapin po natin dyan. Nakapin po yung bahay ng ating isang mga kaurago ng bahay ng ating isang mga kaurago natin na vlogger. Hi sa inyong tatlo, magandang gabi. God bless, sabi ni Nestor Pilya. Yan, Hello shout out po, Sir, Sir Nestor Villa. Shout out Noy, sabi ni Simply Cat. Kasi tuwan-tuwa. Pinapanood yung Ragon na Pinapanood na guys yung sarili niya. Sarili kung niyang- Gano'n siya nakakatawa. yung sarili niyang video. Sarili niyang katatawanan guys. Katatawanan na ginawa niya sa sarili niya. Pinasubo niya yung sarili niya. Yan, basahin pa natin to ang ibang comment. Kasi medyo tambak na. Mega love shout out watching from Canada, sabi ni Canada Grace. Mega love shout out din na Uragon Honey, sabi po ni Canada Grace. Hello po Ma'am Grace. Yan, support niyo po yung Bicolanos Vlog. Pwede niyo pong i-search Bicolanos Vlog. Ang channel ni Nelson. Ang dalawang kuya idol, gusto ko po kayong makita ng personal at makasama, sabi ni Kalubot. So ayan, pwede Uy. naman. Ayan, Shout out. si Tagalubot, taga dito lang din ata sa partido. Ang Tagalubot. Kalubot. Yan, si Kalubot. Tagalubot. Shout out Hindi po pa ako kuya nakamove sa idol, labog. sabi ni Kalubot. Yan si Kalubot. Hello, Kalubot. Sorry po, Kalubot. Magandang gabi. Yan po si, yan po si Kalubot. Taga dito lang din po ata yun sa partido. Sana. Yan. Ano sabi niya? Isa sa inyo kaya, Tagalubot. Ano yung sabi mo? Nadulas lang. Nadulas Sorry. lang, ayan. So hindi naman po namin kayo pinagtatawanan. Hindi na, nagkamali lang po. Kamali lang po ng pronounce si Hindi, DJ. maganda mga content talaga niya ni Kalubot. Talagang, Hindi pa nga natin nakikita siguro. Tumatawa ka na. ang pangit. Hindi, actually, taga saan ka po, Sir Kalubot? At, Hindi man. nang makapag-collab din naman tayo. Hindi nakakapubun po yung isa talaga. Pasensya na po, nagkamali lang yung yung term. Ayan. Sabi ni Gab, may charcoal soap talaga. Dinagdagan lang ng uragon. Kabado ka na naman, sabi ni Gab. Thank you so much po, sir. Yun pala yung tuoy. Ngayon ko lang narinig kasi yun. Sabi ni Ma'am Rose Ashley LB. Opo, salamat po sa panood ng aking vlog. Tatlo pala ang kuya idol kong gwapo, sabi ni Kalubot. Ang kape ko kaya start ako 6 a.m. ng kape, 9 a.m. kape naman, 3 p.m. kape naman, 4 p.m. kape naman, sabi ni Gab. So wow. Ako lang po, 3 times a day lang ako magkape. So pag nag-i-edit na inaabot po ako ng ng midnight, kailangan po magkape kasi po pag nag-edit ng video, so kailangan buhay talaga yung isip mo kasi sa pag-edit ng video, maganda yung presence of mind kasi sa pag-edit marami kang kino-consider. So yun po. Yan, malaking tulong din talaga yung kape sa atin.
Go, go team, sabi ni Ma'am Reggie. Sama nyo rin ako sa inyo mga Kuya Idol, sabi ni Kalubot. Sali ako Kuya Idol. So yan, pwede kang sumali. Sige. Makipag-appoint tayo kay Oragon Honey. Gusto ko po kayong makabanding, sabi ni Kalubot. Sana mapansin mo po ako Kuya Idol, sabi ni Kalubot. Sir, Kalubot, taga saan ka po ba dito sa partido? Kasi Ayan. nakita namin yung vlog mo dito sa May Angels, yung lamok. Ayan, nakakatuwa talaga. Bailihonindo po yan, tulo na lamok by Wamos. So yan, sabi ni Ma'am Analisa, Kabutahe. Tingnan mo po yung YouTube channel ko, yung Dance na Lamok ko, sabi ni Kalubot. So yan guys, pwede nyo bisitahin yung bigyan ko ng jacket si Kalubot. Yan, magbaba ka ng link mo, Kalubot, at para makita yung link mo. May jacket ka na. Mega love shoutout, sabi ni JR Habi, mega love shoutout, sabi po ni Canada Grace. Salamat po, hello po. Yan, sali ako Kuya Idol, sabi ni Kalubot. Yan, Sir Albert Apilado, good night. So yan sir, salamat po sa inyong pagbisita. Good night po. Sana po ay makatulog kayo ng gusto. Gusto ko pong sumali sa inyo, sabi ni Kalubot. So yan. Sabi ng Reggie, ayan, tawang-tawa si Ma'am Reggie. Sige, lamok-lamok challenge ka mo, sabi ni Ma'am Lalaine, Priet Official. Sabi ni Ferza Elizabeth, mukha kayong mga lamok. Ayan. Tuwang-tuwa yung ating mga viewers. So yan, bisitahin po natin yung bahay ni Kalubot. Hello, watching from Marikina City, sabi ni Norberta Nono. Hello po sa mga uulan ulit, sabi ni Ferza Elizabeth. So yan. So trinay po namin sumayaw ng lamok challenge kasi po marami mga nag-request. So yan. So doon sa pinanghanapan ko ng tuwoy, maraming lamok doon talaga. Malamok doon sa pinanghanapan ko ng tuwoy nung nakarang araw. Sakit ang tuwoy nung nakarang araw. Sakit sa panga katatawa, sabi ni Reggie. So yan, magandang gabi po sa ating 14 viewers at sa ating 20 thumbs up. Salamat po sa inyong pag-appreciate ng aming pinakitang talent. Yan, aming mga hidden talent sa pagsayaw. So guys, sabi ko nga kanina, abangan nyo sa Sabado, sa mga darating na araw kasi po, yan, may sorpresa na naman kami doon sa mga bata. At yan, ikakatuwa nyo yun. Pag naisakatuparan namin yung mga plano namin na gawin this coming days. So yan. So yung huli nating vlog doon sa mga bata, wala si Django, no? Hindi nakasama doon sa huli na pala. Ay, ano kaya kung maglamok dance kayo doon kila Padi-Padi, maglamok dance, si Padi-Padi. Try natin. Mukhang marunong sumayaw. Kaya natin pasayawin. Marunong naman sumayaw si Django. So yung huli na po namin punta doon nung Dumating pala siya, huli na. So halos patapos na. Doon po niyo makikita yung sa video ni Oragon Honey. Kasi po yung pag-tutor ko, wala pa siya noon. Wala pa. Umalis. So yun po, ang ginawa po ni Oragon Honey bago kami umalis, kinausap niya po yung mga laging sinasamahan niya. Kasi po talagang kumbaga risky na laging si Django. Si Django po, yung mga kakapasok pa lang, isa po yun sa mga saan magstay. Buti na lang, minsan kung halimbawa maabutan natin siya doon, hindi nakakaalis. Hindi maalis. Pero yan, sana po mapagsabihan or yung tawag doon, sumunod sa atin yung mga laging sinasamahan ni Django na huwag siyang malis ng Kaya bahay. kasi sila din yung sisisihin kung sakali may mangyari kay Django. Kasi sila yung may mga matinong pag-iisip eh. Oo. So yan guys, yung update po doon sa vlog namin, yung sa vlog ko doon sa mga bata.
So yan po, sana po may mag-sponsor sa atin ng mga learning materials para doon kasi po challenge sa challenge talaga yung pagtuturo doon sa mga bata. Napaka ano. Laking challenge. Na-experience ko. Oh. Diba, nagsama tayo. Sabi ko hindi pala biro talaga yung magturo sa mga bata. Lalo na ganun yung mga sitwasyon ng mga bata. Hindi masyadong makaintindi. Ang hirap. So, tatlo pa lang yun ah. Tatlo pa lang yun. Pang-apat sana kung nandun si Django. So, paano kung tulad sa'yo, teacher ka, yung mga nasa gustong pag-iisip yung mga tinuturuan, Lalo na nakakapagod na. Ganun na sitwasyon na medyo Kaya- special yung kaso ng mga bata. Yan. So, yung guys, sabi ko nga, kailangan po talaga namin ng mga learning materials. Kasi po, kung gaano man kami, kahit gaano kami galing magsalita sa harap ng mga bata, pero kung wala silang magandang learning materials. Kasi po yung learning guys, talaga ay marami pong aspeto ang pagkatuto ng isang tao. So, lahat po ng senses natin ay gumagana. Nandiyan po yung sa ating sa paningin, yung ating sense of touch, yung ating sense of hearing. So, yan. So, lahat po yun sa learning ng isang tao, dun po tayo natututo. So, kung kulang yung ating mga materials na ginagamit, so yun, definitely, so kulang talaga yung retention sa pag-iisip nila. Lalo na kung mga special pa, di ba? Pero sa tingin ko din, Arabi, kahit kumpleto yung learning materials nila, kung wala talagang tututok sa kanila. Ganun Kasi din. kung tayo lang naman yung Mm. mag-ano sa kanila, parang useless lang din. May matutunan sila kahit pa paano, pero hindi tulad nung as in, may nakatutok talagang magtuturo sa kanila. So, malaking potensyal na matuto sila kahit pa paano. Pero kung sa atin lang naman, Yun guys, yun nga po yung ano namin talagang pinagsisikapan. Kunti lang na pagbabago kaming magawa patungkol sa pagkatuto ng mga bata. so ito nga pala guys, yung isa yung aabangan sa 6 na magkakapatid. So kami po, team ng Uragon Hani, hahanapin mo po yung mismo, yung nanay ng bata. Ayan, abangan nyo yan guys. Kaya sinisimulan na po na Hahanapin trabahuhin po kasi yung Uragon Hani. yung dinig po namin, base po sa mga sa panganin na anak nila, so andito lang daw po, kaya po namin abutin yung Kalabanga, so mahanap po namin yan, so dyan po yung isa sa abangan nyo. Wala lang kasi silang contact number, di ba? Mm. Alam lang nila kung saan connecting tayo. Ayun. Sa ina ng mga bata. At sana magtagumpay sa Uragon Hani at kami ay susuporta ni DJTV at ng kanyang asawa para po maging maganda yung resulta ng aming paghahanap sa ina ng mga bata. Kasi po talagang sa mga nagko-comment, sa nagtatanong, kumbaga pa lagi namin nababasa. So yun po, hindi naman po kami nagkulang sa sa pagpa-follow up, sa paghahanap talaga. Kaya lang hindi naman talaga kung wala ka talagang contact number ngayon, cellphone kasi ngayon ang mode of communication, wala namang number. So pinaka napag-usapan na suggest niya po ni Uragon Hani talagang na sa yung hanapin na talagang personal. Kasi po kung wala ka naman talagang cellphone number, walang Facebook account, so yun na po yung pinaka doon solusyon, talagang mano-manong hanapin or sa kung saan lugar. Kalabanga, 1 oras lang na biyahe. Hindi, tigyan mo nga yung number. Pero sigurado mo bang Kalabanga? Siguraduhin natin doon sa So, yun yung sabi ng sariling tao nila doon. anak niya. Yung anak niya nung sabi, Kalabanga daw. So, siguro, magtatanong din tayo din sa mga kapitbahay nila. Kasi yung nakakawa Kung asan talaga. ba talaga. Lalong-lalo na yung mga maliliit, yung tatlong maliliit na nakakawa. Kasi yung mga panganay, sina Roy, si Rolly, kaya na nila ang sarili nila. Minsan pag pupunta tayo doon, di ba, si Katay, pag Kaya laging walang short, pag wala si Uragon Hani kasi hindi naman nire-remind ng kapatid kasi may mga trabaho din, nakikiarawan. So yan, nakakawa guys. So yan, magbasa tayo muna ng comment. So yan, hello po Ma'am Reggie, hello Kalubot. Parang na practice na ni Sir JR Habi. kaya nga, daya mo eh. Ako talaga naman. wala akong alam sa Play. pagsasayaw eh. Kanina guys, habang nagsasayaw kami, naka-play naman yung video. Hmm.
Alam mo yun. Ha? Naano ko ako guys. Ipa-practice ko din. Dinaya ko. Alam mo na pala yung sayaw na yun eh. Kasi nakasubscribe ako sa kay Wamos. Siguro Ha? tingin ko. Nakasubscribe ako kay Wamos. Kaya nakita ko yun. Yan, shout out kay Wamos. Baka Baka naman. Baka andyan siya. nandyan siya. Mag-comment ka lang po. Si Ma'am Meran Santor na kaya mo. Tawang-tawa oh. Yan. Bagay kay Roy yung sayaw na lamok, mukha siyang lamok. Sabi ni Versa Elizabeth. Yan, tawang-tawa sa mga Mary Ann. Go, go team. Sabi ng Reggie. Sasali daw si Kalubot. Sige, pwede kang sumali. Sabi ni Noemi Bukid, pa-shout out from Manila. Hello po sa mga taga Manila. Ang Bukid family dyan. Hello po. So yan, may jacket ka na po. Canada Grace. Gusto ko po kayong makabanding, sabi ni Kalubot. Galing sumayaw ni Uragon Honey. Uragon Honey, team, ingat kayo. Wala ba bagyo dyan? Sabi ni Norberta, no. Meron pong bagyo. Ano lang. Buti na lang po ay hindi sa Kaya labas Bicol. Hindi yung Bicol ang nasentro. Sa taas po, sa north. Sa north, dumaan yung bagyo. Taas ng, yung, sa may Batanes. So, doon dumaan yung bagyo. So, naiba na ngayon yung yung talagang parang daan ng bagyo. Dati talaga po guys, laging Bicol yung Ito yung daanan talaga no. kumbaga sa highway tayo ng bagyo. Kaya nga. Para bang may sinusunod na yung, Hindi ka man masentro ng bagyo, dadaanan ka tayo. sa sobrang lawak niya, Kaya nga. talagang yun. Ay, yung mga tanim kong saging guys, laging Ubos. nauubos sa bagyo, sa habagat, tumba. Dito muli naman yung bagyo sa ayon ng mga repolyo man eh. Oh, yung repolyo ko pa. Tapos ano pa Tapos yung isang mga yung doon? cauliflower, yung tanim ng mga halaman. So yan. Sige, Bailey Lamok, Mauragon, magbaili si Manoy Jer at si Manoy Roy. Sabi na Lisa Kabutahi. Wow, ikaw lang. Makulong ka na eh. Yan, pa-jacket. Sabi ni Canada Grace. Okay na po. Sabi ni Gab, more. Yan, tawang-tawa si Ma'am Reggie. More passenger hobby, sabi ni Gab. Sali ko sa inyo, idol, sabi ni Kalubot. Monkey dance next naman. Ano yung monkey dance Okay. today? Hmm? Ano yung monkey dance, sabi ng Reggie? Yung Narinig mo na yan? Oo. Research ko kaya sa YouTube. Magsindi kayo ng katol tapos pasayawin nyo si Roy, sabi ni Versa Elizabeth. Grabe Mukhang naman. lamok ka na yan. Lamok dance pa tayo, Kuya Idol, sabi ni Kalubot. Grabe talaga lubot, sabi ni Kalubot. Grabe yung tawa ko, sabi niya. Parati ako nanood sa 6 na magkapatid. Paulit-ulit kong pinapanood, walang skip ads. Salamat po, Ma'am Canada Grace. So yan, lalong-lalo na po kayo Uragon Dati Honey. ma'am, Canada Grace. Sa pag kayo po ay hindi nag-skip ng ads, malaking tulong po 'yun sa mga channel namin, lalong-lalo na kay Uragon Honey kasi po so apektado po kasi yung po. So apektado po kasi yung talaga, yung revenue. Yung revenue. Apektado po pag nag-skip kayo ng ads. So, yun ano ba yung sa ads? Sige, paliwanag mo. Ano ba yun pag nag-skip? Pag nag-skip ka, parang wala kang ano doon. Walang revenue kung makukuha. Pag in-skip mo yun. So, dapat kung ilang minuto yung ano doon, ilang minuto yung ads, tapusin mo talaga. Yan. So, yun yung Dagdag advice. revenue. Advice niya nga, sabi niya, habang nag-play yung ads, pwede kayo mag-comment habang nag-play yung ads. Magbasa kayo ng comment. Then doon kayo, yung time na yon para pwede kayo mag-type ng comment nyo doon sa napanood yung video o sa vlog. So yan, sa mga charity vloggers po, talaga, napakalaking tulong na po yon yung hindi nyo pag-skip ng ads. Salamat po, Ma'am Canada Grace. Yeah, Yan. talaga yun. Hindi naman maki-collab ba? Diba? Gusto niya mag-collab. So siguro pag pag maganda yung panahon, so yan, ka lang sa akin, mag-chat, Facebook page. Sige, i-restart mo po. Ano pare? Ma, Sabi ng Manalisa natin, ano lang siguro sa pag-type. naputol yata yung ano. Putol yung chat ni Mama Manalisa. Ayos lang yan, Kuya Idol, lalo na kung makita nyo ako.
Yan, natawa talaga tayo niya. Sasakit yata yung tiyan Huwag ko mo dito si kay Manny Kalabot. Roy, kaya ikalubot. Yan. Manny Roy, kaya ikalubot. Yan. Loading ba tayo? Hmm. Baka dito lang sa connection ko. Hindi maganda yung... Sa connection ko lang ano. Hmm. Maraming salamat po Kuya Idol. Yan yung link ni Kalubot. Salamat po Kuya Idol. Yan yung link ni Kalubot. Pwede niyo pong i-click at bisitahin niyo. May tanong lang ako kay Kalabot. Bakit Kalabot yung naisipan mong pangalan ng channel mo? Yan, tanong. May tanong ko lang. Curious lang ako kasi ba't Kalabot? Madami naman pwedeng pangalan. Pwede namang kabuhok, kamata, kailong, kakulay, Yan. kaitim, Sana ano. kailong, kakulay, Yan. kaitim. Sana ano, sagutin ni Kalubot yung ano, bakit ano, yung... Maraming salamat sa lahat ng ginagawa niyo para sa mga bata. Tumayo kayong magulang ng mga bata. So yan sabi ni Ma'am Evelyn Diatas. Opo. So, Talagang sabi naman talaga kasi yung kalagayan nila guys. Ganun na nga yung kalagayan nila tapos wala pa nag-aasikaso. Talagang kahit sino naman siguro gagawin yung ginagawa namin. So kahit paano may experience nila na may nag-aasikaso sa kanila. Nakakain sila ng tama. so yun guys, talagang isang challenge din yung pagiging magulang ni Oragon Honey dun sa mga bata. Kasi po, unang-una, financially, diba? Yung oras mo doon sa mga bata, tapos ano pa, pag-monitor niya, dapat na monitor mo. Kasi po, iba yung behavior nila. Pagdating namin doon, yung mga magkakapatid nasa kanilang saan sila pupunta Kaya sa nga. kapitbahay, miski umuulan, labas ng labas. Kumbaga, para wala po talagang walang nagsasaway na magulang na huwag kayo magpaulan, wala kang short, yung ganon. So, Walang kaya talaga- nakakawa po talaga. Kung yun ipakita yung mga tulad si Katay, minsan, yung mga hindi naasikaso, yung bunso. So kaya pag nandun kami, ginagawa po talaga ni Oragon Honey yung paraan para talagang at least maparamdam sa mga bata na may May nagmamalasakit sa kanila. nagmamalasakit sa kanila, parang magulang. Oo, parang magulang. So, So, yun. si Jimboy, si Pade-pade. Padi. So lagi kong naano yan guys, every time na pupunta kami doon. Lagi siyang nakaupo sa tabi ng kalsada. Hindi ko alam kung kami yung hinihintay o may hinihintay talaga. Kasi malayo pa lang, talagang Lagi yun. kaya Sa, nga, simula nung pumunta ko doon, hindi siya naalis talaga doon sa may... kaya nga yung papasok Kadating ng tayo, kanila. nasa may daan siya. So nakakaawa talaga guys. subscribe mo pero ako, no? Oo. Hindi natin alam kung tayo yung hinihintay o kung sino yung hinihintay. Kasi yun pa, sana talaga guys, may katuparan yung plano ni Oragon Honey doon sa mga bata. Oo nga po. Kasi yung mismong environment nila sa bahay nila, Paano mahilig? yung bahay nila, sabihin natin may bahay sila, okay, pero yung may place na paglalaroan nila. Kaya sana guys talaga mapagawa ni Oragon Honey. Matulungan po natin. Sana maraming tumulong para mapayos yung bahay nila. Ganda-ganda natin yung bahay nila. At least meron silang safe at mag-i-stay sila doon sa bahay. So yan guys, abangan niyo yung mga susunod nating vlog doon sa mga bata. So yan, OMJC Motovlog, meron ka na pong jacket. So yan Mama Grace, meron ka na din po. Ingat lang po mga sir, lalo na sa panahon ngayon na may COVID pati bagyo. So yan, sabi ni Ma'am Freya Ruby. Hello po Ma'am Freya. Oo nga po, talagang ano na daw sa kung may COVID na tapos tinamaan pa. Ganito kalala sa atin talaga. Bisa parang nun. Dito kasi sa balita kung makikita nyo guys, sa Maynila daw, bumababa na yung kaso. Kung totoo yun. Pero dito ang observation namin dito sa aming lugar, sa probinsya, ngayon pa lang nagsisimula. Kaya nga, Talagang local transmission yung nangyayari guys. Kasi po, tulad nung mga nakarang linggo na hindi kami nakapag-vlog,
Halos lahat ng Talagang mga tao may grabe. sipon, lahat ng tao may ubo. So nakakatakot lumabas kasi hindi mo alam kung sa may mga sipon ubo na yun, kung alin yung may COVID. Hindi natin alam kung sino kaya. Oo, kasi hindi mo man nakikita yung virus. So ganun po talaga kahirap guys. Tapos dadaanan ka pa ng bagyo. Talagang pwedeng may matitililing ka Yun pa. yung ano, kasi hindi naman lahat ng lugar is, ano, yung ligtas. Mm. Di ba may mga ano, ang tawag dito? Yung evacuation center. Meron. Tapos meron ng positive na isa, no? Yun, sama-sama na. Ubus yun, no? Ubus. Kasi lalo na yung Delta variant. Kasi yung Oo. Delta variant kasi Oragon, mas malaki yung range. Airborne na siya. Tinatawag na airborne. Yun yung sabi ng mga health, ano natin, yung mga frontliners. Yung Delta daw, airborne siya. Kahit, halimbawa, may mask ka, tapos tinabihan ka nung may Delta variant, sasama talaga yun sa hangin. Mm. Kaya kinakailangan Yun yung talaga nakakatakot mas yun, no? ano yung distansya mo. Yung physical distancing mo talaga malayo ka. So yan ang nakakatakot guys. Sabi ni Ma'am Norberta, no, lagi po ako nanonood doon sa Anim na Magkapatid. Dapat po sumayaw din kayo doon. Nakakatuwa si Padi-Padi. God bless. Sabi niya Norberta, no. Yun yung problema ko kay Padi-Padi. Ano? Nung pag-tutor natin. Hindi ko pa siya napapagsalita. Napansin mo? Hindi pa siya nagsasalita talaga. Yung sasabihin ko, puti pa si Junel. Junel, Oh. kahit hindi pa niya napapronounce na mabuti, pero nagsalita siya. Pero si Padi-Padi talagang, yan, gagawan po natin ng paraan. Sa tingin mo, ikaw, sa obserbasyon mo sa kanila, may pag-asa pa ba? Na, Si ano, po sila. meron, si Padi-Padi tapos si Junel. Mm. Si Katay kasi under observation kasi iba kasi kumapansin yung salita ni Katay, ano? Yung parang Hindi naman siya nagsasalita talaga. yung ano, Ano parang nagsasalita pero hindi maintindihan. Expression, parang parang expression lang sa expression kanya. ni, ni Katay. Ni Katay? Yung gusto. Oo. Parang expression lang yata si Katay yung gusto niya. Hindi niya So, yan, masabi yung guys. gusto niya sabihin. Na gagawin po namin yung paraan para talaga at least may matutunan yung mga bata. Naalala ko tuloy yung ano tayo sa kapitbahay nila. Naki-wifi tayo. Yan. Yung ibig sabihin pa yun ni Katay, iihi na siya. Yun. Hindi ko naman naiintindihan yung sinasabi niya. Ni Oragon, yung pag-live po namin nung naputol, sabi ni Katay yung parang salita ni Koke, yung ano siya ng sound sa bibig niya. Kala namin kung nagano lang, nabuboring na. Kaya nga, Yung pala, napapaihi na. So, ang ginawa niya, umihi na siya dun sa sahig. sahig ng kapitbahay nila kasi naki-wifi lang kami. So, nakakahiya, nahiya kami doon. Lalo si Oragon kasi kami yung, siyempre nakiusap kami, pwede po kami makituloy, pinatuloy kami, pinagamit kami ng lamesa, tapos umihi pa yung kasama namin bata. So, kaya, mabuti na lang po, at yung may bahay, si Ate Cecil, ay naintindihan Mabait niya yung naman. sitwasyon ng mga bata. Salamat po Ate Cecil, Yan, thank you. Mirador, kasi naintindihan mo yung ano namin, sitwasyon at pinagamit Shout out kami. kay Maligno. Maligno. Kay Noel, kay Boss Noel. Yan, shout out Shout out Boss kay Noel. Noel. Sana ay makagamit pa din kami ng wifi mo. So, napagpunta namin dyan. Sana makagamit ulit kami ng Yan, wifi. hello po kay OMJC Motovlog, mega love shout out. So, yan, support kay OMJC Motovlog. Si Django po, need po siya mabigyan ng pansin para makabanding din kayo at matuto din siya. Di na siya matakot sa tao. Oo nga po, yun po yung ginagawa ni Oragon Honey. Pinapaunti-unti po lahat ng parang sinusuhulan, pinapansin kasi para ma-develop yung marunong siyang humarap sa mga ibang tao. Kasi yung lagi niya lang sinasamahan, yung mga barkada niyang mga Kaya nga. kilala niya lang. Pero pag ibang tao na, para na siyang yung tatak. Pero matagal ka nang kilala nun eh. Kaya nga. O talaga baka iba yung ano niya, Magano lang talaga yung kuya niya. Personality niya. personality niya. Pero sana guys, mapaamo namin si Django kasi kung mapapansin niyo yung pagluto namin ng ano, ng papaya, yung vlog ko na nagkuha kami ng papaya, Oh. tulong-tulong sila magluto. Napansin mo yun, yung vlog ko na ano tayo ng Ay, oo. ginataang manok na may papaya. Ano si Pade-Pade. Sabi ko, kuha tayo ng papaya. Sama silang tatlo. Si
si ano pa, si Django sumama. So, yung guys, mapapansin mo doon din yung makikita na pag naano mo talaga na correct mo, parang ano, papadama mo sa kanila talagang yung tunay yung ano mo sa kanila, Yung na malasakit. pagmamalasakit. So yan, lumalapit talaga yung loob. So yan. Basta hindi tayo titigil. No? So, gawin natin kung ano yung dapat natin gawin para sa mga bata. Hindi talagang walang ibang aasahan doon sa ngayon. Hindi tayo lang. Ito pong bisitahin. Sabi ni Fredina Milyari, good evening Team Uragon Honey, God bless you all. Hello po, magandang gabi po. Yan, loading daw tayo sabi ng Reggie kanina. Maganda yan, hanapin nyo mga magulang, paggawa nyo bahay nila para pag-uwi ng mga magulang nung anim, nakakaawa. So yan, so sana nga Sana nga po maraming tumulong din sa pagpapagawa po ng bahay nila. Tsaka po sana matagpuan namin yung mama nila. So yan po yung aabangan nyo sa mga susunod na araw guys. Sana gumanda na po yung panahon natin para magawa na po natin ang ating mga plano doon sa mga bata. lalo na po yung bunso, kawa talaga, sabi ng Reggie. Opo, totoo po yan. Kasi, Daming naawa doon sa bata, yung sa bunso na yun. yun guys, please support ng bahay na, yung link na nilapag ni Ma'am Canada Grace. Yan. Sabi ni Ma'am Evelyn Diatas, tama po kasi may special din ako na anak. Kaya alam ko na mas kailangan nila ang magulang nila. Kailangan nila ang magulang nilang makakasama. So sabi ni Ma'am Evelyn, so tama po kayo. So DJ TV official Dan friend baka naman. So yan. So yan ano po yan. Bibisitahin din Sige po po. ni DJ. Canada Grace. Sige po, paiwan na lang po ng bakas ma'am para maano ko po. Ano? And kayo na lang po Mabalikan ng po. bakas para po tayo ay makapagsukli. So yan, sabi ni Canada Grace, may love shoutout kay Kalubot. Sabi ni Ma'am Geraldine Laideros, kawawa naman po talaga mga bata kahit pa paano ang naghahanap ng mga magulang nila, saka siguro naman sa tagal nyo na ang binablog ng mga bata, imposible naman na di napapanood ng nanay nila. Sabi ni Ma'am Geraldine Laideros. So yun na po kasi ang may gap kasi yung sinasabi ko kanina. Kung yung magulang naman ay hindi nanonood ng walang cellphone, kasi nga walang cellphone number yung mga anak sa sa nanay nila. Siguro yung tatay pwede pa, baka napanood tayo sa Manila. Yung tatay naman napapanood niya yung mga uploads natin kasi yun nga nung makachat ko siya, sabi niya sa akin, napanood ko yung pagtulong mo sa mga anak ko. Na-appreciate na. Pasalamat siya. Laki po yung papasalamat niya sa mga sa atin kasi natulungan daw po yung mga anak niya. So nakapagsabi nga po siya doon na gusto niyang umuwi. Kaso nga lang ito po talagang Dahil sa pandemic. sa pandemic na ito nagkaroon po ng problema. So kaya hanggang ngayon po hindi pa siya nakakauwi. Try mo i-refresh JR Hobby yung browser po. Okay, manag-log mo ng Namasok. So yan, good evening po, sabi ni Fredina Milyari. Magandang gabi po, Mama Fredina. So yan, kalubot dan, sabi ni Ma'am Canada Grace. Uragon Honey, parati ako nanonood no skip ads. Yan lang ang matutulong ko sa iyo for now. Tinapos ko ads kahit mahaba. Salamat po Ma'am Canada Grace. Yun, thank you po. Yan God po bless talaga po. may tutulong natin. Sabi ni Ma'am Geraldine Laideros, natitiis ng mga magulang ang mga bata, kawawa naman. So yun na nga po. So, hindi naman po natin basta sila ma-judge kasi po hindi pa po natin nadidinig kung kanilang side, tama? Diba? So yan. Kailangan din talaga natin mapakinggan Kaya yun po, kanilang ginagawa rason. ng paraan ni Kaya Uragon nga po, Honey. hindi natin alam talaga kung ano yung Para- dahilan nila. At least maging fair yung Kasi ating siguro nung time Kaya na umalis mga sila, judge. mga bata pa naman yung anak nila, yung sila Roy, mga bata pa nang iniwanan. So siguro may mga kwentong hindi pa talaga nila totally alam yung buong pangyayari. So kailangan din talaga natin mahinga ng Sabi ni Roy, 8 years na silang iniwan. years. Matagal-tagal na. 8 years. So, ibig sabihin, hindi naman siguro 8 years. 8 years. Hindi. Kasi si tatay, ilang taon pa lang.
minsan baka hindi naman talaga ano, Baka hindi accurate hindi yung... naman accurate oo. yung information ni Roy. Pwede na, Kasi si Roy dating nasa ano raw, nasa diet daw siya. So 1 year pa lang Bago. naman daw siya dito. Yeah, hindi po natin alam. Yan, malalaman natin yung mga tanong ng marami pag natagpuan po natin yung magulang nila. Yung nanay nila. Sila lamang po makakasagot ng ating mga katanungan. Kasi kahit din po kami gusto rin po natin malaman, no, para syempre maging malinaw din po sa atin lahat. Ikaw, Jerabe, halimbawa, ikaw yung nasa sitwasyon ng magulang ng mga bata, tapos napanood mo sa video yung kalagayan ng mga anak mo. so hindi natin yan ano. So pag ganun kasi guys, kung sa sitwasyon ko, so hindi ko yung kayang tiisin talaga. Sa ganung ano, makita mo yung anak mo kawawa, tapos yung ibang tao na Ng pamilya. ano, siyempre ano, kahit paano dapat sinuportahan niyo yun, di ba? Kahit 100 man lang kada linggo, ano, or 200 pesos, kahit konti. At least meron na. At least meron. Kaysa naman sa talagang halos Totaling wala wala. silang makain sa maghapon. Kanya-kanya sa buhay. Kaya nga kung saan na lang sila makakain, kung ano lang maisubo nila, yun na lang. So yun talaga. Yun yung isa sa talagang Kaya kung napapansin natin guys kung paano sila kumain, no, parang talagang Oo. anong Tagalog sa ngalas? Talagang ano sila. Parang gulat pa sila sa pagkain, no? Agawan. Parang sabik sila sa Sabik pagkain. Agawan, lagi, So, ano, pasiguro ng pang-ulam. yan kasi parang kumbaga ngayon pa lang nila naranasan yung mga ito. Kaya nga po nagpapasalamat tayo dahil sa channel ni Oragon Hanay or dahil sa kanyang pagtitiyaga para din sa tulong ni JR Hobby. No, unti-unti pong nakikita natin ang pagbabago yung magkakapatid. So, napakalaking bagay po yun na nakita natin sa Geraldine Laideros na natitiis ng mga gulang ang mga bata. Kawawa naman. Sabi ni Gab, pagkakulay or kaitim baka masabi ka kulay or kaitim baka masabi ka ano or Oragon. Uragon, Bakit bakit ganon? Parang Sabi ni Gab. sigab talaga, oh. Sabi ng Evelyn Diatas, start ng part 1 hanggang ngayon, inaabangan ko talaga video nyo sa kanila. Sabi Bisa mo ni nang upa dahil may Evelyn, sanda. part 1 hanggang ngayon, inaabangan ko talaga video nyo sa kanila. Sabi Bisa mo ni nang upa dahil may Evelyn sandalan. Diatas. So, yan, salamat po. okay lang yan. Yan kaya talaga po ang naisip ko at pangalan pa lang po nakakatawa na. So yan ano pa lang po nakakatawa na. So yan ano pa lang strategy niya din. Kumbaga sa sa negosyo, marketing strategy. Sabi ni Norbert no, salamat at matyaga si Roy sa pag-intindi sa mga bata at saan ang puso ng ina, lalo na mayroon silang kulang sa pag-iisip na nakakaawa sila. Sana huwag niyong iwan sila. God bless po sa inyo. Sabi ng Norbertano, no? Sino nga po, sabi ko nga po dun sa comment, talagang gagawin po namin yung mga kaya namin. Hanggat kaya po namin ay yan. Hindi po namin yung kayang ano, di ba? Hindi kayang tiisin. Kasi mga magulang din tayo, eh. Paano kung yung mga anak natin yung nasa sitwasyon na gano'n? Sabi ni Gab, home is not a home without mama or nanay. So yun talaga. Yung magulang, yun yung isa sa mga ano ng tahanan. Kaya nga si Tuneng, diba? Tuwang-tuwa nang umuwi yung mama niya. Kaya Yung anak ni Oragon Hanay. Yan, tuwang-tuwa. Pati yung ama, tuwang-tuwa. ba't na? Ba't na dami? Hindi na nga na ako nagkikam. So gano'ng kakatawa, gano'ng kakasaya nang umuwi Pero yung nung umuwi, mama parang, nito ni. parang mga 2 araw silang lockdown, no? Oo. Yung bibigyan mo na lang ng pagkain Limang sa ano? pito. 5 araw ba? 5 araw lockdown. Hindi, 1 week kaming naka-lockdown. 1 week, ano yun? Naka-quarantine. Home quarantine. Home quarantine. Kasi para sumunod sa protocol Kaya at masunod din yung protocol ni Oragon Hanay. sasamantalain mo siyempre, 2 Yeah. taon ba naman? Ano? Protocol. Protocol. Yan guys. Oragon Maaga na. yung bagong taon namin. Alam ba?
in advance Yan, na yung speaking bagong of Uragon at Pasko, yan, madali na guys yung Christmas natin. taon. Yan, Yan, madali na yung baka- caroling Baka natin naman. dyan. At sana ay makapag-ano kami sa inyo. May Guys, tuloy pa abangan din nyo yung ano, yung pagtulog namin doon sa mga magkakapatid. So yan. So yan Ayun yun. nga pala, yung isa guys sa abangan nyo. Matutulog po Matutulog kami, po kasama kami sila. duman kasama yung mga bata na yun. So, ayan. Pag titingnan natin sila kung paano sila, yung pamumuhay nila, na sama-sama sila bilang isang pamilya. So, susubukan natin yan guys. Magdadala lang kami ng duyan doon. No? So, masaya yun. Abangan nyo yung... Ano, Uragon, dapat ilagay sa DSWD yung tatlong bunso sila ang magtuturo, sabi ni Canada Grace. Oo. Well, magandang suggestion yan, pero sa ngayon po kasi, dito po sa atin, medyo hindi pa po ganun kabukas ang ano, kumbaga, kasi sa ngayon po naka-lockdown pa po ang DSWD, so hindi pa po kami makapag all out. Ano or na, makapag- ano na siya? Yung, Bukas na. Nakapagtanong lang ako. Bukas Okay. na. Bukas na ba? Hindi ko lang ano kung kasi pero nakapagtanong ako sa mga isa sa mga empleyado doon. Anong sabi? Pagdating kasi sa special child, may mga kakulangan sa pag-iisip yung mga PWD ganyan. Pag iano mo sa DSWD, ang kanilang may bibigay lang na tulong ay ma-identify lang nila, makakapagbigay sila ng identification card o ID na PWD. PWD. Tapos, Ah, walang pero- subsidy naman po. Kumbaga, depende sa ano sa budget ng munisipyo kung may malulugaran sila o ma-allocatean yung DSWD. Mm. Sa ngayon wala. Kaya ang may magagawa lang ng DSWD daw, sabi sa pagtatanong ko, ma-identify lang silang PWD tapos yung ID yun magagamit nila sa pagbili ng Mga benepisyo Mga na kaano sila, discounts lang. discount. Ganun lang yung pero may paliwanag. nakausap kami ni Oragon na isa siguro sa mga head doon. Well, shout out din po ano sa inyo ma'am. Hindi ko naman nababanggitin siguro yung pangalan, pero isa po siya sa mga nag-assist sa atin at sana yung pangako niya sa atin no, may isa tupad sa tamang panahon. Ayun sa kanya sinabi. Ayan, tutulungan niya tayong ma-assist yung mga bata po no. So, ma'am, magpagaling ka po ma'am. Kailangan ka rin po namin. Kailangan po namin ng tulong ninyo para sa magkakapatid. Sinasabi po ni Ma'am Geraldine na Laideros, sobra po talagang sakripisyo nyo sa magkapatid. Paano na kung wala na kayo, lalo na po kawawa sila. Salamat dahil nandiyan kayo, lagi nga nakasuporta. God bless you all. Keep Salamat safe. po. Salamat po, Ma'am Salamat po Geraldine. sa inyong lahat. Salamat po sa inyong lahat. Kasi kung hindi po kayo nanonood sa amin, so, ayan, ewan ko lang. Yan, oo nga mga host, help nyo tatay niya, bigyan nyo ng pangkabuhayan. Di lahat araw-araw may financial help. So tama po kayo. Canada Grace, pangkabuhayan. Yun yung ano. Kaya nga po, ano, Isa yung habi sa naisip ko. di ba sana mapasenso nila yung kambing nila, isa na din yung sa ano, parang training sa kanila kung paano Paano na sisimulan na tumayo? tumayo sa, at least may pagkukunan sila ng income, mapaanak nila yon or magkaroon ng mapadami. Kasi sayang ano, ayaw ni Roy nung magtinda ng ano. Kaya taro ko sila ng hiya. Yan. So, sobrang yun ang hiya problema talaga. ng mga batang yun guys, mahiyain. Sobrang mahiyain. Kaya yun, On and off cam talagang mahihain talaga sila. kung hindi mo pilitin magsalita, Kaya nga, so sana ma-boost natin yung kanilang mga confidence sa pagsalita at sa pagharap sa mga tao. Kasi kung negosyo lang naman, maraming pwedeng maging negosyo. marami. Madami doon mga tanim-tanim sa palibot nila, pwede silang maglako. Kailan talaga mahiyain. Kasi dito naman sa Bicol, kung masipag ka lang, hindi ka magutom dito eh. Magkakaroon ka ng pagkakitaan dito kung marunong ka lang dumiskarte. Yan. Ito na Taga- lang, tingnan na lang natin si Nanay Remy. Yan, matanda na yan. 80 taong gulang na, 80 years old na po yung guys, pero So doon po yan sa vlog ni Uragon Oo. Hanay. makikita niyo yan sa YouTube channel ni Oragon na rin. Yan, Tatapload Papalari niya lang TV, yan. may jacket ka na po. From Montalban, Rizal. Hello po sa mga taga Montalban, Rizal. Yan po, Papalari TV, magandang gabi po. Mahirap i-judge ang parents kasi di pa nakakausap. Kaya dapat makauwi kahit yung tatay lang muna, sabi ni Gab. Oo nga po. So,
yun na nga po, nakikita na tayo ng tatay, napanood niya tayo. So, kung meron talaga siyang will o talagang gusto niyang umuwi, nagawa siya ng Gagawa siya paraan. ng paraan. So yung naisipan po ni Uragon Honey na hanapin yung ina kasi po yun yung po yung pinaka ano sa atin. Kumbaga Mas madali. madali Mas kasi alam Kasi- naman natin Kasi ngayon. yung tatay yung ani natin, hindi natin kaya ng isang araw yun eh. Ano yun? Talagang matatagalan tayo. Pero kung nanay niya, kasi medyo malapit-lapit lang Kung naman. mahanap natin yun. Oo. Ang isang araw natin na paghahanap Dalawa o isang araw. Oo. tayo pa mismo personal na pwedeng Depende sa makapunta, no? panahon. Mm. Kung ano. Kasi Kaya accessible salamat sa Gab atin. sa iyong napakagandang suggestion. Suggestion. Yehey! Happy ako sa mga plans nyo sa kanila, sabi niya Canada Grace. Ayan po. So dahil din po yan sa mga suggestion nyo, kaya po kami Kaya nagkakaroon ng nga po, idea. magkakaroon kami ng idea Salamat dahil sa po. mga suggestion ng mga viewers natin. Viewers, subscribers, sponsors. Oo, maganda yan. At least meron silang ID at discount sa government. Sabi ni Canada Grace. Opo. So sana ano natin sa DSWD Yeah, talaga. yeah. Ilapit natin. din talaga natin. Kasi halimbawa bumili sila sa grocery ng gatas, at least 20%, di ba? Malaki-laki na yun, no? 20% discount. So sa sandaan, 20 pesos. 20 pesos ang Malaking mali-discount bagay mo yun. sa 100. Kaya lang, yun din guys, yung sinabi mo sa akin, yung papalo up mo sa mga bata. Kasi sa paggagawa ng ID, ano yung hinihingi? Siyempre, Yung birth certificate. Yan, di ba? Oo, yung birth Yung certificate. registro ng mga bata. yan, ipapalo up po yun ni Uragon. Yun po yung isa sa mga Sa munisipyo. napag-usapan Yun, namin ni yun Uragon yung isa Honey. sa ano natin, asikasuhin natin yung birth certificate ng mga bata. Kumustahin natin kung ano na ba sila? Kung registrado ba sila. O mga alien pa sila. Kaya nga, kasi yan, sila hindi din masagot eh. Siguro yung yung matanda doon, yung kanilang lolo. Yung lolo na lang nila, no? Ay salamat po at nakasama ninyo sa pagtulong sila. Siguro tuwang-tuwa si Padi at Django at Katay. So yan. Salamat sa salamat sa mga kasama nyo. So yan, salamat po. Sabi ni Ma'am Norberta, no. Sabi mo lubot ang nakapidyo at may ilaw pa. Uragon, pag naghanap ka pakambing sa sangay, may binibenta doon, sabi ni Gab. So yan, puntahan namin. Ay, gabi, I-chat mo sa sabi ano? nga ako, Gab, pa-chat sa akin kasi PM. chat mo ako. I-PM mo sa kanya yung address, tapos Oo. yung pangalan ng tao. Naghahanap pa kami ng kambing pa para doon sa mga bata kasi sabi ng sponsor, dadagdagan pa daw ng 2 yun. So, yan, para pag nagsabay-sabay ng Mga anak. mga anak, biglang dami yung kambing nila, no? Ilan ba usually ang anak ng kambing pag nanganak sila? Mga 2. Parang baboy din ba yan? 2 kalahati. Kadalasan 2 kalahating Dalawat kambing. kalahati. Oh, okay. Yung- So yun na yung kalahati. Pang-giveaway na natin. 2 kalahating kambing. Hindi, 2, 3. Dalawa, tatlo. Pero minsan may nag-aapat daw. 2 yung average nun, yung pinaka Hindi, yung binili namin, nagtatatlo. 4 daw. 4. O yung andun kila. Ang problema nun kasi yung ng kambing, yung mamari, yung didi niya, ilan ba? 4 ba? 4 din. 4. Oo. Tigisa talaga. Kala ko 2 lang. Pwede ka rin makisalod. Kaya kala ko 2 lang ang ng kambing. Dede? Oo. Hindi. 4 yata. 4. May kambing ba dito? Nakakita na ako Tingnan ng natin. kambing. Kambing. Mga host, parating nyo silang kabiruan para matanggal ang hiya nila. Lalo na yung panganay, napasmile nyo din siya kung minsan. Ang hirap. Ang mahal ng tawa niya. Ang hirap po mapasmile si Rowley. Kung hindi mo, Asan ba nanggagaling yung hiya ng bata na yun? Talagang binigyan mo Sobra, ng grabe. cellphone, parang hindi pa natutuwa. parang wala lang, no? Pero nakikita mo naman Hindi, sa mukha niya. natutuwa yung siya. ano. Natutuwa Oo, siya. kaya Kaya lang, Nakikita mo sa mukha niya, tuwang-tuwa siya. Pero Oo. hindi niya lang ma-express. ma-express Hindi niya yung- Kasi kwento din nung di ba, kung nagkwento yung yung kapitbahay nilang pinsan niya, minsan daw noon, nung wala pa silang TV nanonood, nakaupo lang yan sa tabi, si Role. Mm. Parang yung kung sa Malayo ang tingin. nag-uusap-usap na yung mga magpipinsan, siya, nakaupo lang, tango-tango lang, ganun siya. So nakakaawa. Minsan malayo ang tingin, wala namang tinatanaw. Siguro dahil din sa gutom noon, di ba? Kaya Kaya naging ganyan, gutom. or siguro yung Kaisip kung paano sila makakapagkain.
Saan sila kukuha ng Tapos pagkain? baka siguro pakiramdam niya down na down sila. Tapos siguro kaya dapat may ano natin yung sarili nila. Ano talaga yung pagkain? Kaya yun Pagkain ang talaga. number one na nakakaano ng utak ng Kasi tao. iba ang ano pag gutom ka. So sabi ni Ma'am Evelyn na Diatas, mga sir, malaking tulong din po sa mga bata ang papasukin o pumasok siguro sa school. Sa school. Oo. So yun nga po, sana. Tapos sabi niya, papasukin sila sa SPED, meron po yun sa mga public school. Saan kaya mayroon yan dito, no? Sa, SPED dito sa ano? meron din siguro Dito dyan sa- sa ano. Kaya lang, yun nga din ang Sa problema. barangay, may speed sa Kasi barangay. ngayon, Lockdown. modular. Oo, kasi wala. Yung may pandemic module tayo. na tinatawag dito sa Modular, atin. modular din. Kahit i-enroll mo So, sila, walang tututok sa walang kanila. tututok talaga. Tayo, kaya lang natin silang bisitahin siguro 3 beses sa isang linggo. Mm. Kasi alam naman natin na meron tayong pamilya, meron din tayong mga pinupuntahan Marami iba. na tayong schedule na naka... May So, mga yan. tinutulungan rin tayo. So siguro yung mga kapitbahay nilang sarili nila, pero minsan Hindi mo rin, hindi mo rin talaga maasahan. Hindi mo rin pwedeng So yan guys, sana talaga ako yung magulang para at least yun ang pinakasolusyon doon, di ba? Sana makausap natin yung nanay nila, Nanay. tapos mapauwi natin yung tatay nila. So, yan po sabi ni Ma'am Evelyn Diatas, matuto po sila na makisalamuha sa mga tao, yun nga po. Diyan na po ako nanood sa YouTube vlog kaya Lola Remy, sabi ng Reggie. Salamat po Ma'am Reggie Bunil. Panood Thank niya na daw you. yung ni Manay Remy. Sabi naman ni Ma'am Evelyn, ang pag-apply po sa DSW birth certificate at doctor's record nila. So yung kailangan po, yun yung doctor's record yung nagpaanak. Kung Mm. so yan, matatanong natin yan pag nakita natin yung mga yung ina nila. Matatanong din natin yun kung kumusta yung ano. Kasi yung mga anak, wala man silang idea kung anong, Kaya nga, wala talaga silang idea. Gwapo yung bunso, mas sumusunod pa yung panga siya. So sabi ng Canada, di ba? Si Katay. kaya si Katay. Kaya talagang daming naawa kay Katay, daming nakukutan. Meron pa ang gusto mag-ampun kay Katay. Ano to nila pangalan ng bunso? Si Si Reynard. Reynald. Mm. Reynald. Reynard. Mm. Mm. Si Reynard. So, yan. San Pascual. Isa mo na maampon. Hmm? Isa maampon. May gusto mag-ampun dito. Good evening sa inyo watching from Singapore. Ingat po kayo dyan. Kayo sa vlog. Sabi ni Aquino April. Hello po dyan sa mga taga Singapore. Magandang gabi. Sige, PM kita Oragon, sabi ni Gab. Ano Mga sa akin si ano? Sino? Si Gab. Ano sabi? yung Wala address. naman akong load. Mga dala ng kahirapan di makakain noon kaya nagkaganyan sila. Salamat nandiyan kayo mga friends, sabi ni Canada Grace. O nga po. Sabi ni Reggie, stress yun sila Sir JR. O nga po. So di kaya ng Na-depress. di kaya yan na depress Sir JR. So yung depression Magkakasama na yun. sama-sama Yung na. gutom, depression, sama-sama na. So yung tendency, pwedeng mano yung utak, masira yung isip. Oh, wala nang connection. Wala tayong connection sa ating Wala ba? Meron. Meron din. So yan, ang oras po natin ngayon dito sa Pilipinas ay alas 10. Duman talaga friends. Duman talaga. Siguro mga ano pa? Ha? Duman talaga makusog. Ang sagap. Mas makusog duman ako. So mga ilang minutes pa tayo, Oragon? Mga Kaya pa bang mga 20? 2 hours? 2 hours? So hindi ko kasi hindi kita natag siguro. Ay, nilapag pala ni DJ doon yung link sa live mo. Mm. Yan ang So ikaw, battery percent natin ay 40 minutes pa. Yan, 40 minutes kaya pa, pa so 40 siguro- minutes. So, kaya pa ba? 40 minutes pa yung battery natin. 23% remaining. So, yan guys. Hello po at shout out sa ating 13 viewers at 33 thumbs up. So, mga ating mga supporters, sana po ay masuportahan nyo yung aking YouTube channel.
para po mag-gain yung watch hours po natin. Sana po ay yan, yung hindi nyo pa napapanood na mga vlogs ko, pwede nyo panoorin, at least po makadagdag po kayo sa watch hours para po talaga matarget po natin yung next step. Isa sa mga step, hindi pa naman yung final step. Pag na-reach natin yung watch hours, mag-apply pa tayo, di ba? Depende pa yon sa kay YouTube kung ma-approve po yung ating request para tayo ay maging full-fledged YouTuber at ma-monetize po yung channel natin. So yan, sana po matulungan niyo po para ma-reach ko po yung ating tinatarget na 4,000 watch hours. So sa ngayon po, kalahati pa lang yung natatarget natin sa 4,000. So kalahati pa po yung ating kinakailangan na matarget. So yan guys, pakisuyo na din po na nakapin yung bahay po na ni DJ TV Official para po at least matulungan din po natin siya. So yan, hello po kay April Aquino, nanonood galing sa Singapore. refresh mo first. Okay na. Said, ano mo daw agad message mo daw. Alas 10 ng umaga sa ano, sa Canada siguro to si Ma'am Grace, ano. Alas 10 na daw ng umaga doon. Ano ba? Kawawa talaga sila, sir. Nakalive ka rin. Hindi. So yan, Ma'am Reggie, good night po. Yan. Sana po ay makatulog kayo ng mahimbing. Salamat po sa inyong pag-tune in sa aming live. So yan, sana po yung mga hindi nyo pa napanood na mga videos ko ay may play nyo para po matulungan nyo po ako sa aking watch hours. Yan guys. At sana tapusin nyo kasi para, di ba, pag hindi kasi tinapos, nakikredit ba yung watch hours? Hindi kasi yung mangyayari niyan, halimbawa 10 minutes yung video. Pag hindi ba, pag nanood ka lang ng 2 minutes, parang wala lang. Parang Manood ka ng 5 minutes, kalahati lang yung mga naman yan. Pero kung inubos mo ng 10 minutes, so maaaring 5 minutes yung makakuha mo doon. Hindi na kasi buo nakakuha yung yung watch hours. So ganun pa rin guys. So makita naman yun doon sa analytics. Doon sa analytics na. So, di ba may 10... Yung average. Uy, Ay, uulan na. Lumilindol pare. Melindol. Lumilindol. Ay, Melindol. ay lumilindol nga. Yan guys, lumilindol ngayon dito. Ha? Hindi ko naramdaman. Hindi, nakaupo kasi kami, nakatayo ka Hindi, kasi. naramdaman ko eh. Yan guys, lumilindol dito. Sa Tigaon. Umilindol pa ba? Konti lang, Konti nag-shake lang ng kami. konti. Gumalaw to eh. Gumalaw yung Naramdaman wire, ko eh. tapos yung ano. Naramdaman kasi, nakatayo ka kasi. Pag nakatayo dito. Nakaupo kami ganyan, talagang gumanon. Okay. Lumindol din ba dyan sa inyo guys? Baka parting summer na naman to. Hindi natin Usually masabi. pag Binas na lang. Nakahanap niya sa cellphone. Ha? Nakahanap niya sa cellphone niya. Sa bagay. Lumindol din po ba dyan sa inyo? Lumindol po sa amin dito. Hello po. Mga host, eagerly waiting sa episode 25 sa mga 6 na magkakapatid, bitin ang video. So ayan, sabi ni Canada Grace. So stay safe dyan. So ayan, abangan nyo po. At pag nakapasyal kami doon, marami pa kaming gagawin para mapasaya, matuto, at mabusog natin yung mga bata. Kaya nga, yung priority ka dahil guys dun sa mga bata na yun is hindi sila magutom talaga. Yun yung lagi kong inaandun. Na hindi sila mawala ng pagkain. Yun, pagkain, yung grocery na, yung mga yung gamot, kasi Kasama. yung vitamins, May vitamins naman sila. yung gamit, yung mga ano sa kusina, Tingnan natin pala kung ano yung epekto nung pinanin natin purga. sa bulati. So may nag-comment kasi nung pinainom mo talaga, di, inano ko baga, binidyo ko din si Pade-Pade. Sino yung nag-comment na sabi niya, yung pamurga talaga pala, nakakahilo, Kaya pala sila, parang gano'n. Di Oh, ba baka- binigyan mo dun si... sabi ko, Pade-Pade. ano nangyari? Parang matamla, yung pala yung ano, parang epekto ng purga, nagiging maan sila yung nahihilo daw. Nahihilo. Ganun pala yun. Pero ano yun, reseta yun ng ano, doktor. Kaya nga po, So, yun kasi sa po mga- ng doktor yun. Hindi kasi po namin yun napaliwanag. Sa unang vlog po namin yun pinakita. Oo.
Sa mga ano po dyan, may reseta po yun ng doktor kasi po pina-check upan po ni Oragon Honey yung mga bata. Nilabas, di ba yung, anong episode ba yun? Anong part yun? Nasa 20 yata. Oh, hindi nila natin 20 or 21. pwede pa lumabas nun yung mga bata. Mm. So, dinala po niya kay Doktor Dr. Villa Villaperte. Perte. Yan. Pagbihan Dito po sa namin sila Tigaon. ng vitamins nila Roy, Lahat po vitamins ng yung mga bata. reseta ni Doc. Mm. No? Lahat po yun. Tapos yung ointment na pang ano sa sugat ni sugat Rolly. ni Rolly. Kasama po yung ano na yung Purga. pampurga. So, hindi lang po napainom kasi itiniwala ni ano doon sa panganay. So, nalimutan din. Mm. Nalimutan na painumin. Kaya, yun at least na naihabol pa din na nakainom sila ng purga. Kasi yung bunso, medyo malaki yung chan. Si Katay. Malaki talaga. Bloated. Yung parang pag Oo, hindi Ano normal na sa So, parang hindi normal hindi ang hindi sa hindi normal. edad niya. katawan niya. Hindi Sa katawan niya, proportion. yung- Sa katawan, hindi proportion proportion. yung laki ng tiyan ni Bunso. Si Siguro Padi-Padi. magaganito yung laman ano. Sawa na. So, Sana malalaman natin yan kung ano yung epekto sa kanila na So yan, sa Canada daw, sabi niya. yung pamurga. Sa Canada hindi lumindol, ingat, sabi ni Canada Grace. Opo. So dito po talaga lumindol kanina. So medyo ano, mild lang, yung gumalaw lang yung ilaw. Welcome, Hindi pa naman ito sabi ng basta-basta Reggie. magagalaw. Sige po, bibisitahin Hindi mo ko. ito magagalaw basta. Magpapa previous mga vlog mo. Salamat po Ma'am Reggie. Sana po masuportahan mo. Dito sa Manila din naman po, sabi ng Reggie. Mga friends, huwag nang matatamis lalo na silang mag-hyper. Magwawala. Mas maganda mga sardinas na lang. So, yun. Ganun pala Suggestion. yun, no? Bawal yung matatamis, bawal din yung chocolates. Siguro mga cracker na medyo hindi ganun, biskuit na lang na hindi matamis. Sabi ni Ma'am Canada Grace. Salamat Team Uragon Honey. Ingat po kayo. Time out na po ako. Gagawa muna na ako ng yellow. Sabi ni Ma'am Geraldine Laideros. Opo, salamat po. Salamat, Ma'am Geraldine. Geraldine. Hello Uragon Honey team and team. May God bless and keep you always. Sabi ni Ma'am Teresita Valdehueza. Hello po Ma'am Shout Teresita. out po, Ma'am Teresita Balduesa. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po sa lahat ng viewers ni JR Hobby. Hello po sa 11. Patuloy po natin supportan si JR Hobby at DJTV Official para mas lalo po kaming makatulong. Thank you po. Madagdagan po yung mga charity vlogger dito sa bansang Pilipinas. Dito po sa Bicol. Salamat po sa inyong suporta. Siguro mga 5 minutes. Sige. Kasi pagka nag-aalala yun ng mga iniwan natin sa bahay kasi yan lumindol pa. Kaya nga. Hindi naman siya masyadong malakas. Yung parang inuga lang kami ng ganyan para mga 3 to 5 seconds. Parang gano'n. Lumindol Dito pa naman sa atin, hindi naman masyadong delikado dito yung lindol, no? Kasi malayo naman tayo sa... Dagat. Yan, malapit tayo sa dagat. Sa dagat, Yun yung malapit sa dagat. sa lindol, yung mga gusali dito, hindi man ganun kalalaki. Kaya nga, wala naman tayong matataas na ano dito. Ang problema lang Bundok. yung malapit tayo sa dagat. Yung tsunami yung... Yun lang delikado. yung- Sa bagay, hindi, mukhang hindi naman possible na magka-tsunami tayo dito. Hindi Kasi natin masabi yan. maliit lang naman ang ano sa bagay. Kasi pag yung tubig na yung Oo. Kaya nga. Pero yan sana po ay hindi Diyos tayo na ang bahala. kabayaan ng Diyos. Pag-pray na lang natin na maging okay ang lahat. Kasi nakakatakot na dami namin. May bagyo, may lindol, may COVID, may kayang dumanan. Yan ang ano, pag nag... Ayaw kong isipin. Ayaw kong isipin yung mga ganyan kasi... Alam mo naman. Takot ako sa mga ganyan. Alam mo, may phobia ako sa lindol. Tulad kanina, di ba may anxiety ako? Kanina naglindol. Parang... Pero may pili. namati mo. Oh, yung pagsabi niya lang na may lindol. Parang... Bago niya pa sabihin, namati ko na, kala ko, nalulula ako. Anong ba ng konti? Kasi ganun. So may anxiety ka talaga. Diyan nagsimula yung anxiety ko sa ano na, sa lindol eh. Biglang lumindol no, nagugupit ako. Sumakit ko dito, tapos nahilo ako. Tapos pag upo ko, hindi nawawala yung sakit ko na dito. talagang Kabado ka talaga. kinabahan ka talaga Ayun, sobra, no? Pag tayo ko talaga yung hilo ko, grabe na. Hindi ko na tinapos yung pagugupit ko.
Simula nung Paano yun yung ginipitan mo? hindi yung kasama ko nang tumapos. Tinapos niya. Hindi ko na kaya eh. Baka masira pa yung gupit niya. So, yun guys, meron kasi si Oragon Honey dati. Anxiety. Simula nung araw na yun, talagang hindi na nawala yung ano ko. Parang yung sakit ko dito tapos yung nervyos. Eh buti nga ngayon nung umuwi talaga dito sa Bicol, nawala na. Yan, sabayan pa ng pag-alis ng asawa ko, mas lalong lumala. Kala ko, katapusan ko. Pero ngayon, bumalik na. At least, ano na. Mukhang babalik eh. Nangarap ka pang bumalik. Nakakatakot yung... So yan guys, unti-unti na po kaming magpapaalam. At yan, salamat po Ma'am Reggie at hinintay niya talagang matapos yung Pero ating paano mo ginawa? yung ating live. Salamat po Ma'am Reggie, Bonel. Napakabait ito ni Ma'am Reggie. Hi mga Bicolanos at Bicolanas. Na lang po ganun. Ego is here. Si Ego is si Lola sabi Lolo. ni Lola Lolo. Tapos, Yan, hello po. So patapos na po yung aming live. Shoutout kay Lola Lolo. Yan, salamat po sa inyong pagtutok sa aming live na ni Oragon Honey kanina. So hindi na po siya nakapagpaalam doon kasi Kaya nga po, nawala. pasensya na po sa lahat po ng ating mga viewers. Pasalamat po ko sa ating viewers at sana po talaga isa lang yung hiling ko, may mag-sponsor sa mga bata ng kanilang learning materials. Yes. Kahit mga libro man yan na coloring book, mga lapis, mga crayon, sana po may magpadala kasi po mas maganda na yung madami tayong resources para sa mga bata. Yun lang po yung hinihiling ko. So, salamat po sa inyong pag-tune. Muli po ang ating kasama, ang inyong lingkod, JR Habi, Oragon Honey, si DJ TV Official, si Nelson, at si Mrs. Oragon Honey. Maraming salamat guys. Maraming Bye-bye. salamat. Thank you, God bless. God And bless. Ayan, Bye-bye basahin lagi. natin to. Ingat Sabi tayo. ni, good night and God bless you all. Sabi ni 75 months. 75 month. Bye-bye po Miss Oragon, sabi ni Ma'am Reggie. Bye-bye daw po. Yan, pakita din natin. Pakita natin si Mrs. Oragon, busy sa kanyang kachat. Bye-bye. Good night. Ano daw. Yan po. Bye-bye po. Bye-bye. Goodbye. Paano na pag-end nito? Yun eh guys. Kiss. Are you sure you want to stop streaming? Yes. Goodbye. Good night. Yan, Ma'am Canada Grace, bye-bye po.